Hi guys, this is juvstv NANI? and welcome to my channel. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa park. Biglaan lang yun ang lakad namin today guys kasi nagpa-injection kami kay Bunso at saka ayan, dumaan kami dito sa park, then magmumukbang kami ng KFC. Kita din. Alcohol sa alcohol. Guys, isang bucket. Yan. So, yung laman niya, burger. Kung sa flavor, ano yung chicken. And, ano, french fries. Buksan natin. Thank you. Ayan yung french fries. Isa pa ning isa. Burger ay french fries. French fries. May chicken nuggets din. Okay, dito kay mami oh. Chicken at inay chicken. So, let's eat! Gutom na kami, hindi pa kami nakapag-lunch. Alis kami ng bahay. Nag-ano lang kami. Kumain lang kami ng kanin. Hindi na ako nakapag-kape. Ketchup. Dami? Sweet siya. Hot. First time pa namin dito guys, sa park na to. Wala masyadong tao. Kami lang. Wala talagang tao. Wala masyadong tao. Wala talagang tao. At saka sobrang init. Unsang oras ka ron? Alas 12. Alas 12 pa man di ay. Nagduol yun sa sakuan. Sa school na yata. Yung tapat niya is ano? Sweet siya. Oh, sweet. Gusto ni man eh. Galing ubos na ko ah. Sweet siya. Gusto ganahan kayo. Ama ulit ah. Ano na lang? Fiesta. Ano, nagpalit tayo. Lasa niya mulagpat tong sa Jollibee nga sweet board. Ito tulamian. Same na daw yung ano, Coke tag 100 yen na lang. Piso na lang yun eh. Size niya L. Size niya. Last time nagmukbang kami yung ano, yung sa McDo, ngayon sa KFC na naman. Pero nasa labas nga lang. Take out. Ala, dapo ako eh. Go away! Treat daw ni Habi ngayon guys kasi naka-ano siya ng extra income. Nag-aayos kasi siya ng computer. Ayun. Bili ng KFC. Oh, wait. Oh, sige. Magdala na ako manok dito. Hala. Yay, panguga ka dito pang alcohol. Alcohol man ko. Ay, grabe naman niya. Grabe Yeah. naman. Nagyaya yung dalawa mag-slide daw sila. Sobrang init kasi. Ay, sakit kayo na. Sakit kayo na sa lubot. Init kayo. Nagula lang siya, oh. Ayan guys, oh, malapit na tayo sa bundok na. Ayan, bundok na yan dyan. Tapos may bahay. May mata, may ilaw, may...
Yawa, oy. Pahilis ata. Paborito nila tong dalhin guys, yung bag. Kasi bigay lang to sa amin. Birthday ni Shena. Yan, binigyan nila kami ng bag. Dalawang bag. So, isa sila ni ate. Bigay ng kuya ni Habi. Yung, tsaka yung asawa niya. Inang pasalamat. Thanks. Sige na, thank you Papa Banban. Say thank you. Thank you Papa Banban. And Mama Jobet. Sige na. Thank you, Papa Bamban. And Mama Jobet. Ulit, again. Take two. Sige na, magdi mo. Oh. Sige na, what will you say to Papa Kasi Banban? naman na. Thank you, Hindi, Papa purple man Bamban. yan. Purple, iya ha. Sige, Kasi sige. na, ano. Sige, hindi thank you po, nasuot Chishina. ganyan. Sige na, thank you na. Thank you. Thank you, Papa Banban. Kaya ang bag. Ayun na. Sige na. Thank you, Papa Bamban. Ikaw po, thank you. Thank you, Mama Jobet. Thank you, Mama Jubes. Ayan guys, nakapag-dikit na kami. Tapos, tinikip namin tong cellophane na to kasi mahal na to guys. Binibenta na yung cellophane dito guys. Yung Tag M3 yen, ang L5 na. yen. Hindi na siya libre. May bayad na. Tara, later din. Start no, ano, last month Ayun yata na, come. nag-start. Ayan sila naglalaro. Full yata niyo. Pool siguro, no? Oh, may tubig oh. Pool siguro, guys. Kaso wala na. Park na kayo na pool. Wala na siguro nilagi ko, anan. Oh, wala na dialagaan nga park. Ayun na. Gusto man sa good magkuan Tapos siguro. dira sila mag-shower o diri oh. Magsha-shower yan sila dyan. Di may tubig na diri. Bago sila magtatampisa sa pool, yan. Magsha-shower muna dyan. Kaso wala na ngayon, Tapos hindi na kani, siguro. Naani siya atok siguro kani oh. Ano? Swimming pool siguro ni Oy. Park na may swimming pool. Kaso wala na ngayon. Basta sa school ni dati, dili po. Ikaw na magligpit sa gamit. Tara na. Bye-bye na sa park. Bye-bye na. Dili, sisina diri ha. Hi guys! Nasa car na pala kami. So, pawis na pawis sila. Pagod na. Sa kakaano doon, sa park. So, umalis na kami doon guys kasi sobrang init. Kaya, pauwi na kami ngayon. Ayan, si Bunso. Ang pawis din niya. Ay, dadaan pa pala kami ng Akanori. So, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Thank you for watching. Kita-kits tayo next time. Bye! Tingnan natin. Ikot tayo sa mga bahay dito sa park. Sige, iikot-ikotin namin. Iikot-ikotin natin yung bahay ng mga Japanese house. Hapa. Diyan.
Murag kaya kung kamo.